binibidyo-bidyo nyo yan? Binibidyo mo ka? Binibidyo mo ka? Mga manul kayo? Karon nakakita ng rabbit na kumakaon ng binukal na lamaw? Ha? Huwag ka mabidyo-bidyo dyan! Napaka-ignorante mo? First time mo makakita ng binukal na lamaw? Hindi ito lamaw, binignet ito! Pakailamira nyo? Hindi na kami kakain? Gutom kami? At saka binili namin to kay Aling Nina. Nagpabukal na kami dito ng binignet kasi kasama ko ang mga friends ko na hindi mga bitin. Mga rabbit! Ha? Hindi kagaya mo na taksil, traidor. Pinagkatiwalaan ka ng mahabang buhay. Pero ano ginawa mo? Ha? Inagaw mo siya sa akin. Traidor ka! Maayo ka na sa sugod, ha? Pabuutan-buutan ka sa akin. May tuyo ka pala. May personal interest pala ang pagtabang mo sa akin. Kasi gusto mo makuha ang loob ko pagkatapos traidorin mo ako. Di ba? Ganyan naman ang iyong, kinaiya. Traidor kang dako, ha? Baka ilaparo ko ning binukal nga lamaw sa imong naong ron. Siga-siga ng matay mo! Ayaw pagduol-duol sa ako, ha? Do not go to me! Shut down your face! Mga wakwak! Hawla!